isa? Ayan, boss. 50? Hindi mo pwede 25? Pwede din. Pero, Lahatan. lahatan. Ano ba 25 isa? Ang galing! What the fuck? Mga kalapalits, ang ganda oh. Kulay pa lang, panalo na. Naka-club pa yan mga kalapalits. Club to sir, club. Ito isa. PFRPC. Magkano to PFRPC nyo sir? 150? 150 mga kalapalits. Ganda. Ganda niya oh, tingnan mo mata niya oh. Any Paris, 150 na lang. Eh yung iba sir, yung comring. Kano? 150 rin? 150 rin yung iba mga kapatid. Senyo rin to sir? Ay ba? Boss take ka ah. Aboy, binibenta mo to? Opo. Taga saan ka? Ano pangalan mo pala? Ha? Homer po. Ha? Homer. Homer. Magkano ito ibon mo? Ano to? 100 na lang. 100? Pares na yan? Ganda nito ah. 70 po. Ito yung babae. Opo. Paano pag dalawa bibilihin? 170 po. 170. Last price na yun. Sige. Oo, sama ka na. 100 lang. 100 daw, boss. 100. 100. Pares. Magkano? Magkano, boss? 80 yung mga blue bar. Pero may sing-sing sila. Ayun, may alpha. Alpha yan, di ba? 50 rin yan? Ay, 80 rin yan? Bakit 80 na lang to? Ah, boss, pakita mo nga. Alam mo ba yung sing-sing niya yan? Magkano? 300 isa niyan. Tapos bibenta mo lang ng 80? Oo, napabenta lang sa amin. Mahal pa din sa ito, alpha. Hindi pa tapos yung race nito. Sa November pa to. Ito boss, ito. Yan. Ayan. 300 pesos yung sing-sing na yan. Tapos, magkano benta mo? 80. 80 na lang? Oh, yan oh. Alpha yan mga lapatis. Pakita natin alpha 2023. Yan. Alpha 2023. Ay, pinapabenta lang sa'yo, boss? Oo, pinapabenta lang kami sa akin. Ah, wala na siguro. Di na niya mailalaro yan. Maano na kasi. Tawag doon, madumi. Hindi na naalagaan. Ayan oh. Alpha mga lapatis. Eh, yung iba dito, boss? Eh, may alpha pa oh. Ay, hindi, wala. Ano pala yun? 80 lahat to? Eh, 150. Oo, Yun yung mga 150, parang. no? Eh, boss, teka ha. Yo, mga lapatid. May mga ibon dito. Kanino to? Boss, kanino tong ibon na to? 50 lang yan. Boy! Ano ginagawa mo dito? Nagbebenta. Ibon mo to lahat? Pinapabenta. Ay, dito dagit. Kala ko may dagit ka na naman eh. Wala tayong dagit ngayon. Ha? Wala. Pag may dagit ako, binibenta mo ba? Depende. Pag maganda. Magkano isa? Magkano 50 isa? lang yan, boss. 50? Hindi mo pwede 25? Pwede din. Oo, pwede 25 isa. Pero, Lahatan. lahatan. Ano ba 25 isa? Pero lahatan, no? Lahat to may sing-sing. Lahat yan may sing-sing. Ano lahi yan? Kahit patapon. Pero ang ganda nila mga lapatid, oh. Ang ganda rin, eh. Pero yung ipot nila, bilog na bilog. Pag hinagis mo nga sa tapat ng bahay niya, baka hindi ka pa uwian eh. Yun yung halaga ng 50. Oo. Eh paano pag mga ganito, yung mga Mga ganyan. ito mga to? Siyempre mamahalin na yan kahit sa bayan. Uwi na yan. Alam mo, 50 lang. ito talaga maganda palahiyan. Ano lahi niyan? Barless yan. Naon ito ha. Tama oh. Oo nga, ang ganda ng pakpak. 500 lang yan boss. Dalawa na. Barless. Ano lahi? Island burn siya. Ano ba lahi na ito tol? Basta barless ka. Basta barless Basta siya. barless. Yun na yun. Oo, island born barless. Ayun.
Yung ba yung nilalagay sa kawayan pag bago yung ano? Nalagay sa kawayan? Oo, yung pinang kukuting nila. Oo, tama ka doon. Yung sa kawayan, yung barless. Ito, brown barless. Yun. Meron pa isa, blue barless. Yung mapos tawag doon. Barnes pala yan. Ay,